Nanindigan si Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando na maging si Pangulong Bongbong Marcos ay hindi makakaligtas sa mag-uungkat ng multibilyong pisong flood control scandal. Sa panayam ng the spokes ng Billionaire News Channel, iginiit ni San Fernando na walang dapat ma-exempt sa investigasyon kahit ang Pangulo. O hindi po pwedeng sabihin na ligtas siya mula sa usapin. Kasi yun ang narrative na kinikreate. Siya nga nagbulgar . Di ba yun ang sinasabi? Siya nagbulgar. Papaanong magiging sangkot ang isang tao na nagbulgar ng issue ng korupsyon? Hindi naman. Gayunman, aminado si San Fernando na maaring hindi umabot ang investigasyon hanggang kay Marcos kung walang malakas na panawagan mula sa publiko. Kasi kahit na sabihin natin, okay, napakalakas ng ebidensya, linking not only PBBM or other officials, kung wala namang malakas na panawagan sa mga tao, pagkilos ng mga tao mismo, pwedeng nga mangyari dyan, magtatakipan na lang.